Sa episode na to, magluluto tayo ng isa sa mga putaheng ipinagmamalaki ng Marikina, ang everlasting. Narito ang mga ingredients na gagamitin natin. Ground pork, diced pork luncheon meat, diced chorizo, onions, garlic, carrots, bell pepper, sweet pickle relish, spring onions, raisins, tomato paste, pineapple slices, at keso. Sa pagluto ng everlasting, una, igigisa natin sa mainit na kawaling may vegetable oil ang sibuyas at bawang. Kapag medyo golden brown na ang ating ginisang sibuyas at bawang, isusunod naman natin ang ground pork. Timplahan ng salt and pepper, haluin, and takpan. Maghihintay tayo ng ilang minuto hanggang sa maluto ng bahagya ang giniling. Then, susunod nating ilalagay ang luncheon meat at chorizo. Isusunod naman natin ngayon ang mga gulay at pampalasa. Ilalagay muna natin ang carrots, sweet pickle relish, ang raisins, bell pepper, at ang tomato paste. Dadagdagan natin ng konting tubig para medyo lumabnaw at mahalong mabuti ang tomato paste. Pagkatapos, timplahan ulit ng salt and pepper base sa panlasa nyo. Then, let it simmer for another 5 minutes. Ililipat natin ang niluto nating sangkap ng everlasting sa bowl. Then, hahayaan lang muna natin siyang lumamig ng konti bago tayo mag-proceed sa paghahalo kasama ng mga natitirang ingredients. Kapag lumamig na yung niluto nating mga sangkap kanina, pwede na natin siyang ilagay sa mixing container para ihalo sa mga natitirang ingredients. Lalagyan natin siya ngayon ng pineapple, ng spring onions, ng keso, at ng itlog para magsilbing binder natin kapag niluto na sa steamer yung everlasting. Haluin natin lahat ng mga ingredients. Pagkatapos, pupunta na tayo sa paghulma ng everlasting. Ilalagay na natin sa lyanera yung ating hinalong mga ingredients.
Make sure na may butter or margarine yung loob ng lanera para hindi dumikit yung meatloaf kapag naluto na. Kayo na ang bahala kung lalagyan nyo ng design yung everlasting nilulutuin nyo. Pagkalagay ng ating mix sa lanera, medyo siksikin lang natin bago takpan ng foil para maging firm yung meatloaf kapag naluto na. Para sa last part ng ating lutuin, magpapainit na tayo ng tubig sa ating steamer. Kapag sakto na ang init ng steamer, ilalagay na natin yung mga hinulma natin sa lanera. Then maghihintay tayo ng 1 oras bago maluto ang ating everlasting. Pagkalipas ng 1 oras, pwede na nating hanguin ang ating everlasting. At eto na ang ating nilutong everlasting. Masarap siyang i-partner sa tinapay, kanin, or kahit papakin. Kain tayo!